ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. Si Rafi Tolpo, manood ka! Alam ko, kilala mo ako. Ako si Superdim. Ang tagapagtanggol mo noon, pero kaaway mo na ngayon. Wala akong pakialam kung idol kita. Ang pinaglalaban ko ay ang mga kababayan ko. Anak ka na ay na Wailubot, si Rafi Tolpo. Akala ko ba kakampi ka ng mga mahihirap? Pero kakampi ka lang pala ng mga sikat. Kapag may mga sikat na lumalapit sa iyo, tatawagan mo agad. Tapos makimaritis ka. Pero ngayon na lumalapit kami sa inyo, buong mas bati ang nagka-problema, pinakamalaking problema sa lahat. Hindi mo pinapansin. Hindi mo tinutulungan. Anak ka sa ering lubot si Rafi Tolpo. Ito ang tandaan mo si Rafi Tolpo. Hindi kami papayag hanggat hindi namin nalalaman kung sino ang nakinabang sa paluwagan... Sino ang mga nakipagsabuatan... At kung paano mapaamin... At kung paano mahuli... Kasi kapag nahuli tong admin... Ay aamin yan... Babawiin niya sa mga kakilala niya na binigyan niya... Mawiin niya yung binigay niya para makapagripan siya... Kaya Sir Rafitol tulpo, Kahit aabutan ng isang taon... Babalikan kita... Pero kapag hindi mo pa rin kami tinutulungan... Ako ang magiging pinakamabangis mo na kaaway dito sa Battle of Social Media. So, kailan mo kami tutulungan si Rapi Tolpo? Kapag sikat na ako! <laughs> Anak, sharing Ring Noel Lubot, pumunta kami ng Senado. Kasi kilala ako ng, ano, staff ni Supremo. Ayan yung picture, oh! Ayan, pumasok kami. Kasi hindi basta-basta makapasok sa Senado. Pagpunta namin doon, tumawag kami. Natagalan pa kami ah, sinasabihan lang kami na, ah, may susundo sa inyo dyan, pero wala naman palang sumundo. So, ayan, natagalan kami. Grabe, sa labas. Grabe, hintay namin sa labas. Ah, parang natutuyo na kami. Parang ah, mga tuyo kami na pinapaarawan. Grabe, wala man lang upuan sa labas. Oh, sorry, sorry, sorry. Bawal magreklamo. <laughs> Basta, ni man na yung likod namin. Grabe sa kakahintay. Grabe, ang tagal namin doon. Tawag kami ng tawag. Grabe yung, ano, tinatawagan namin. Ah, parang nag-uulang ng uo pero, ah, ti -oh, eh. anong tawag niyan basta parang inuho -oh, eh. <laughs> parang ah, oo nang oo sa amin pero hindi naman nakikinig hindi pa rin kami nakapasok so hanggang sa naggabi na aw hapon pala tapos pumunta kami umaga tapos napunan pa ah talaga kami para matulungan lang ang kababayan ko tapos nung nakapasok na kami kasi sinundo na ng staff so yun nakapasok na kami Harangan pa kami sa ano, maraming nagharang-harang sa amin. Grabe napakahirap pumasok talaga. Nakakapagod pumasok sa sinado. Ilang bisis ka harangin, tatawag pa ulit o ano? Sino ang kausap nito? Sino nagpapasok dito? Sino ang appointment nito? Ganyan. Tatawagan pa ulit. Yan. Kada pintuan, harangin ka na naman. O oh, ano ang appointment mo? Oh, sino nagpapasok sa iyo dito? Anong pangalan? Tatawagan namin. Yan, napakahirap pumasok. So, pagpasok namin sa opisina, o sa Senado, Upo na naman kami. Ilang oras kami nakaupo dun. Sumakit na naman yung puwit namin. sa kakaupo. Naghihintay kami kay si Rapitol po kasi nagsision pa daw sila. Nagmarites pa sila sa taas. <laughs> sorry, sorry, natawa ko. <laughs> tapos, pagkatapos namin maghintay, pagkatapos ng session nila, pinuntahan na namin. So, wala na pala, nakaalis na! Anak, sering na may lubot! Naghihintay kami tapos, umalis na pala! Nakaalis na! Napakahirap pumasok! Pero, iniwan lang kami sa sinado. <laughs> So, ganito kasi ang nangyayari. Nagbabatulong ako sa staff ni Supremo para makapasok ako sa Senado. Kasi gusto ko makausap si Rapi Tolpo. Kaso nakalabas na, ah, sinabihan kami, nag-advise sa amin, ha, bumalik na bukas. So, pagbalik ko bukas, ako nalang lang mag Kasi yung mga kasama ko, may trabaho sila. Kasi wala naman silang pira, wala naman silang pambamasay, wala silang pambahayad sa bahay. Sabahay, kasi, naiskam nice nga sila. O alang-alang naman, yan lang pupunta namin. Pila-pila kami, tapos walang pambayad sa bahay. Eh, di ako na lang No? Ako ang, ano, voluntaryo. mag -isa. Punta ako. Tapos pagpunta ko, ay nahirapan naman tuloy ako. Pumasok ako nalang mag-isa. Grabe. Alam mo, ano nangyayari? Tawag ako ulit. Oh, yun. Sinasagot lang ako ng oo, pero hindi naman pala ako pinapasok. Alam mo, pangalawang balik ko kinabukasan. Mas nahirapan ako. Kasi kailangan ng appointment. Iwala ng mga appointment. Pagpasok ko, pinapapasok ng gwardya tinatawag yung ano ginamit ko na lang yung pangalan nila ng mga staff dyan marami na yung staff na nakilala ko um, grabe sinong staff o yan sinabi ko yung ano sekretary hindi ko pala yung ano alam ang pangalan so ngayon tinatawagan ko na lang siya sa sariling number ko hindi na sa ano hindi na sa telepon nila tinawagan ko sa number so ngayon sekretary sabihin mo ginamit ko yung pangalan mo para makapasok ako so yan nakapasok ako tapos tawag na naman ulit sa unang pinto ano harangan na naman Sino ang uh, ano nagpapasok sa iyo? Anong pangalan? Tatawagan namin. Ano appointment? Sa kabilang pinto naman. Mas lalong istrikto. Tatanungin ka na naman pero hindi ka pinapasok. Pagkapag wala appointment. So ngayon, hindi sana ako makapasok. Naghintay ako doon sa loob. Ah, uh, buti na lang lumabas yung ano, ah, uh, staff ni ano, Supremo. Ah, uh, sinundo na lang ako kahit walang appointment. Ah, uh, so yun, sinamahan ako sa taas, nakapasok ako. Pagdating sa taas, Naghintay na lang ako kay Sirap Pitulpo kasi wala namang appointment. Gusto ko lang talaga makausap. Pinuntahan namin sa ano, uh, opisina ni Sirap Pitulpo. Kinausap namin yung staff. Sabi naman ng staff, "Ay, yung problema nyo, RTI 'yan." 'Di ba? Iba naman ang trabaho nila sa Senado. Busy sila sa Senado. Sa RTI 'yan. Tapos, uh, kailangan daw magpila sa TV5. Anak sa may lubot. Kaya nga ako pumunta doon kasi ano, hindi ko kaya magpila. Parang hindi kami maaksyonan kapag nagpila. Magisa lang ako. O, oh, kapag umihi ako, masisingitan. At isa pa, nagkasakit yung pamangkin ko. Ha? Pinuntahan ko kahit malayo. Kaya, ano, Nerapan talaga kami pumila. Pero bakit naman? Ha? Yung ibang sikat. Kapag ano, lumapit sa inyo, tatawagan nyo naman, hindi naman yan pumipila. Ako, ako talaga. Kahit ako, hindi nyo man lang ako binigyan ng pagkakataon. Ako, humble lang ako. Hindi ko sinasabi sa inyo na ako to si Super DM. Blogger to ni, ano, tagapagtanggol to ni si Rapi Tulpo. Hindi ko sinabi. Hindi ko ginagamit ang kasikatan ko para, ano, mabigyan ng, ma, mabigyan ng special treatment ba? Hindi ako ganyan. Kasi humble ako. Ayaw kong ipagmayabang ang naabot ko. Ang nirereklamo ko lang, kasi yung mga sikat na lumalapit sa inyo, tinatawagan nyo agad. Pero ako, ha? Ay malamang hindi nyo ako kilala. <laughs> Oh, alam ko naman na hindi nyo ako kilala na vlogger ako kasi hindi ako nagpakilala na vlogger na tagapagtanggol ni si Rapi Tolpo kasi ayaw ko ng ganyan. Ayaw kong gamitin ang kasikatan ko. Pero ang reklamo ko lang, nakapasok na ako, sobrang hirap magpasok. Bakit hindi man lang ako binigyan ng pagkakataon na makausap si Sir Rapi Tulpo? Grabe, nagtataka lang ako si Rapi Tulpo. Anong klaseng staff mo nandyan? Ha? Huh? Nag-supervise ka daw si Rapi Tulpo na bawal tumanggap ng bisita. Kasi naintindihan ko naman kasi baka busy kayo. No? Naintindihan ko naman yan. Pero ang tanong ko lang, nakapasok na ako at mag-isa lang ako, bakit hindi binigyan ng consideration? Paano kayo mabisi niyan? Ang sinasabi supervised ni si Rapi Tolpo, wag huwag magpapasok ng bisita. Pero ako nakapasok naman ako. Ang sinasabi, ang ibig sabihin ni si Rapi Tolpo, yung nasa labas, sa pintuan pa lang, kapag may tumawag, bawal papasukin. Ako dahil nakapasok na ako, bakit hindi nilang binigyan ng consideration? Nahirapan nga ako pumasok, tapos hindi pa binigyan ng consideration na nakapasok na? Hindi nyo alam kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ko makapasok lang, tapos hindi nyo man lang binigyan ng consideration? Kahit hindi ako pinapasok sa opisina ni Sir Rapitol po, uuwi na sana ako, pero hindi ako umuwi. Ipaglalaban ko ang mga kababayan ko. Pumunta ako doon sa ano, ah, uh, sisyon ni Sir Rapitol po. May ano siya, pinapasa siyang batas, yung sa Siferir Bayon, napasa yung batas niya. Tapos nakikinig lang ako doon sa gilid, nanonood ako sa kanila, sa personal. Ayan yung picture ko habang nakikinig sa inyo. Kahit inaayawan ako ng staff ni Sir Rapitol po, hindi pa rin ako nagpatinag. Gusto ko talaga makausap si Raffy Tolpo ng personal. Yon, habang nag-session sila sa safer year na ano, pinapasan niyang batas, doon ako sa gilid, nakinig ako sa upuan. Tapos, grabe yung hintay ko, ang tagal, grabe, sobrang tagal. Wala, hindi ako kumakain, wala akong panangalian. Umabot ng ano, alas utso ng gabi, hindi ako kumakain sa tanghali. Kasi umaga pa ako dumating, aw oh, utama tama, wala akong panangalian, umaga ako dumating Na ano, nagutom na ako Sila, kumain na sila alas utso sa loob ng senado Si Rapitol po, kumain na sila ni Jinggoy Estrada, nakita ko Kumain pala sila, kaya umalis Kala ko, palabas na, abangan ko na sana Grabe na, grabe na, antok na ako Tapos, gutom na gutom na ako sa kakahintay Buti na lang, dumating si Tita Aimee nagpa ako sa kanya Medyo napagaan ang loob ko Ah, kahit feeling ko na uh, ah, gutom na gutom na ako, pagod na ako sa kakahintay, medyo nababawasan ang pakiramdam ko nang makita ko si Tita Aimee. Kasi, napakaganda pala niya sa personal. Grabe si Tita Aimee. Tisay pala siya sa personal. Parang ako, tisoy. Grabe nang makita ko si Tita Aimee. Ah, ang ganda niya. Grabe talaga. Ang ganda ni, Ay, ni ano Tita Aimee. Naisip ko na, sana... Uh, magkaanak ako ng katulad ni Tita Aimee kaganda uh, kasing ganda ni Tita Aimee uh, kasi ang tisay ni Tita Aimee talaga parang ako tisoy pag makita mo siya parang mawawala yung problema mo grabe ang ganda talaga ni Tita Aimee sa personal yun, kahit gutom ako sa kakahintay kay si Rapi Tolpo at pagod ako sa kakahintay medyo nawala siya nung dumating si ano Tita Aimee sa Senado Grabe, tiningnan ko yung mukha niya, maamo yung mukha niya. Naisip ko tuloy na sana magkaanak ako ng uh, kasing ganda ni Tita Aimee at uh, kasing tisay ni Tita Aimee. <laughs> Pero nung umuwi na si Tita Aimee, naghintay pa rin ako kay si Rapi Tolpo. Grabe, gutom na gutom ako, pagod na pagod ako. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi ako uwi hanggat hindi ko nakakausap si Rapi Tolpo. Kapag umuwi ako ngayon, wala nang pag-asa dahil ito lang ang aking pag-asa, huling pag-asa ko na to na matulungan ko ang mga kababayan ko na naiskam sa paluwagan ang buong masbate. Kaya isa sa krepisyo ko ang aking sarili sa araw na ito kahit magutoman ako. Yan ang nasa isip ko. Hindi ako kumain. Hindi ako lumabas dahil kapag lumabas ako, hindi na pwedeng pumasok sa Senado. So hinintay ko talaga si Rapitol po. Yon, pagkatapos niya mapasa ang batas na si Ferrer, Ha, lumabas na siya. inabangan ko talaga siya kasi gusto ko siya ma uh, makausap ng personal kasi yung staff niya hindi ako pinakinggan. Ha, so 'yon. Paglabas niya, ano na 'yon? Sobrang gabi na. Hindi, iwan ko lang nakalimutan ko alas 10 or alas 11 or alas 12. Nakalimutan ko lang, malimutin kasi ako. Dala siya ng cellphone basta pagkatapos ng mapasa ng batas niya na si Ferrer. Labas siya. Abangan ko na ko na sana kaya lang naisip ko sana na Bahala na. Bahala na kung mapahiya ako. May paglaban ko lang ang mga kababayan ko. Bahala na, bahala na. So yun, kakausapin ko na sana siya. Kaya lang hindi ko kinaya. Kaya kung mapahiya pero hindi ko kaya na i-disrespect siya. Kasi ano, may katawag siya. Um, pangit naman kung kakausapin ko siya, may katawag pa sa silpon. Ang naisip ko kasi kung wala lang siyang katawag, aabangan ko siya paglabas niya sa session. Tapos kahit luluhod ako para makinig lang siya. Handa ako mapahiya para sa mga kababayan ko. Ang problema, hindi ko siya nakausap kasi may katawag na silpon paglabas habang naglalakad. Papunta siya sa opisina, naglalakad siya, sinusundan ko. Gusto ko pagbaba ng cellphone niya, nakatawag niya, kakausapin ko. Kaso hindi talaga nausap. Hindi talaga natapos yung katawag niya. Napunta na lang sa elevator, sinundan ko sa elevator. Tapos may mga guard din sabay. Hanggang sa nagtaka na yung mga gwardya, yung mga guard niya na ano... Sunod ako ng sunod sa kanya, kung saan siya pumapasok na elevator, doon din ako pupasok. Kasi alam ko naman napapunta na siya sa kanyang opis. Tapos pagbaba ng elevator, grabe ang bilis na ng lakad niya, wala na sana siyang cellphone. Hindi ko na naabutan hanggang sa ano, nakapasok na siya sa opis. Grabe ang bilis niya pala maglakad, hindi ko tuloy naabutan, hindi ko naharangan. Kasi ano, yung ano rin, uh, kinausap rin ako ng guide niya. Ah, uh, napahinto ako sa agoy. nakapasok na si Senator Rapitol po sa ano office niya. Hanggang sa ano, uh, sinundan ko pa rin, pumasok ako sa office niya. oh, staff na lang yung nakita ko nandoon na si Sir Rapitol po sa loob. Tapos ah, uh, congratulations na uh, gano sila. Um, congrats, congrats sila. Party, party daw sila kasi ano, nakapasa na ng bata si si Rapitol po sa Ferrer Sabi ng ano, staff Uh, bawal daw kausapin kasi busy daw. Ano? Kahit saglit lang, grabe naman. Hindi talaga nila, wala talaga silang puso sa mahirap. Hindi talaga nila inaalam kung ano talaga ang pakay ko, kung gaano ka importante. Basta ang iniisip lang nila, busy. Bawal kausapin kasi busy. Pag sinabi na bawal kausapin, ah, hindi talaga mapipilit. magparty party party siguro sila kasi nakapasa ng batas. Maraming pumapasok, nag-congrats-congrats. Congrats. Grabe. Mas inuuna nila ang magparty kaysa bigyan ako ng pagkakataon na makausap kahit saglit lang. No? Grabe, iba talaga. Iba talaga kapag ano ka na, nasa taas ka na. Hindi ka na marunong tumingin sa baba. Inuulit-ulit ko talaga kahit saglit lang, baka pwede makausap. Sabi ng staff ni, ano, si Rapitol po. Bibigyan lang kita ng ano, email. Mag-email ka lang, makikita naman niya namin. O, tingnan mo. O, nakita nila yung email ko. O, bakit? Pinansin ba? Di ba wala? Alam ko na hindi papansinin ang email kaya pinilit ko ang problema hindi talaga nakinig. Kahit saglit lang kausapin ko lang si Sir Rapi Tulpo, hindi niya sinabi na may gusto makipag-usap sa iyo sa labas saglit lang daw. Hindi niya man lang sinabi kasi busy daw. Ano kaya ang naiisip ng staff ni ano, Sir Rapi Tulpo? Mapapagilitan ba kayo kapag sinabi niyo na may makipag-usap sa inyo sa ano, uh, labas? O oh, nasa loob talaga ako ng opis, Sa entrance lang banda. Yan ang masasabi ko sa inyo, guys. Hindi natin kailangan ang pasikat lang sa social media. Ang kailangan natin yung taong tunay na may puso. Yung tunay na kakampi ng mga mahihirap. Hindi nakikipagplastikan lang sa social media. Kaya masasabi ko sa inyo mga minamahal na kababayan, wala tayong asahan sa gobyernong ito dahil kapag nasa taas na sila, hindi na marunong tumingin sa baba. Si Rafetol po, hindi sapat ang katapangan para ipagtanggol mo ang ating mga kababayan. Dahil ang tunay na makabayan, ay matapang at may puso. Paano mo masasabi na meron kang puso kung ang mga taong walang puso ay hindi mo pinakikinggan? So, sobrang daming problema ng masbati. Ang problema, ang hirap niyong lapitan, si Rapitol po. Meron nga dito ng ano, hospital na mali-mali ah, ang pamalakad. Hindi magandang pamamalakad sa hospital. Ano ay yung kurinti dito? Sobrang mahal ng bill. Tapos patay-patay ang kurinti. Paano na lang ang mga taong nangangailangan ng kurinti sa kanilang mga trabaho? Katulad ko na vlogger. Kaya mga minamahal kong kababayan, hindi natin kailangan ng politiko na puro pasikat lang ang ginagawa. Sana sa susunod na panahon, meron ako makitang uh, kababayan ko sa masbate na magsinador. Kung hindi kayo, ako na lang. Pero dapat kayo, kasi ako ang susuporta sa inyo. Ano kung hindi kayo tatakbo? Pag ako ang tatakbo sa Senado, ano mangyayari? Susuportahan ko ang sarili ko? Wala nang intro-intro, iboto niyo ako. Ganyan, <laughs> dapat kayo. Kasi susuportahan ko kayo. Kailangan may tumakbo sa atin na taga masbate kasi. Wala tayong maasahan sa mga taong nasa mataas na. Hindi na nila nakikita ang nasa baba. Wait lang, parang sobrang lakas na ang busis ko ah. Barang sobrang tapang ako magsalita, guys, no? Uh, medyo chillax lang tayo kasi baka uh, matakot yung mga viewers natin, baka umalis sila. <laughs> Grabe, guys! Napakasakit ng nararamdaman ko sa loob ng Senado. Kasama mo na pero hindi ka kinausap. Hindi ka binigyan ng pagkakataon na makausap kahit saglit lang. Mga kasi ang mga taong ito, guys. Masikat sila. Hindi na namamansin. Siguro pag ako ang sumikat, parang ayaw ko siguro gayahin ng mga taong to. Nakakaya naman. So yun, lumabas na lang ako sa so, Senado. Gabi na. Kalauna ng madaling araw na ako nakauwi siguro, mga alas dos. Kasi walang sasakyan. Nagpabasa pa ako sa ulan, umulan pa sa labas. May video ako noon eh. Naghihintay ako ng taxi driver. Hindi na nagpapasakay pag gabi na. So, oh, nandito tayo ngayon sa labas ng sinet. Eh no, ako dito pero uh, yung taxi hindi nagpapasakay kahit wala silang pasahero. Kaya gan kanina pa ako para ng para, para, pero hindi nagpapasakay. Ngayon, nagsasawa na ako sa kakapara. Sikat yan si Katienzi Rafi Tulpo. Kaya marami naman ang mambabas sa akin ngayon. Pero wala akong pakialam. Wala akong pakialam, maraming magalit sa akin. Wala akong pakialam kung mapahiya ako. Ang importante ay paglalaban ko ang kababayan ko. Dahil hindi nasusukat sa dami. Para sabihin na ikaw ay tama dahil marami kang kakampi. Sapagkat sinasabi na ang sino mang ma pinupuri ngayon Buka sa hindi nakapuri-puri. Hanggang dito na lang mga minamahal kong kababayan, sa ngala ng pagibig sa inang bayan, suot ang birding ito simbolo ng aking katapatan sa aking pinagkatiwalaan, sa lugar ng kabayanian, sa ibabaw ng batong ito, iuukit ko ang aking kasaysayan.